Hello po! Kumusta po kayo dyan? Welcome to my channel from my little kusina. Ako po ay magluluto ngayon ng isang masarap na dish. Ang tawag po dito sa amin ay humba. Okay, narito po ang ating mga sangkap. Una, yung ating baboy. Ang gamit po natin dito ay pork liempo or pork belly. Hiniwa ko po ng pack cubes at may 2 inches bawat isa. At saka mayroon po tayong pineapple juice, vinegar, soy sauce, garlic, onions, bulaklak ng saging, dried chili, bay leaves, peppercorn, ground black pepper, meron po tayong Sprite, salted black beans, sugar, 2 tablespoons of vinegar, and chili. Ito po ay gamit natin na chili ay yung flakes. Pero optional lang po ito. Kung ayaw po ninyo, pwede naman po hindi ninyo lalagyan. Okay po, mag-uumpisa na po tayo sa ating pagluluto. Okay, simulan na po natin yung ating pagluluto. Una, ilalagay muna natin ito. Ganito po kasi yung aking paraan sa pagluluto ng humba. Gusto ko pinapalabas mo na yung kanyang mantika, tapos parang napafresh sa sarili niya mantika. Yung iba naman, minamarinate, tapos lagay na lahat ng mga ingredients, then diretso na sa kawali nila, tapos add na lang nila ng water. Yung iba naman, nagigisa muna bago ilagay lahat ng mga ingredients. Okay, ito medyo malapit na. Medyo mapula na siya ng konti. Maya-maya, hahanguin muna natin. Okay, hahanguin na po natin. Then, i-set aside muna natin. Isa. Now, mag-umpisa na po tayo mag-isa gamit yung sarili niyang mantika. Then, onions. Garlic po yung nauna. Nasa inyo po kung unahin ninyo yung onions or garlic. Nasa inyo po yun. And then, balik na natin to. Next natin. Tapos, ilagay natin yung ating pineapple juice. Yung ating soy sauce. Yung ating Sprite. Yung ating sugar. Haluin muna natin. Tapos, ilagay po natin yung ating bay leaves. Pati yung ating chili. Peppercorn. And then the ground black pepper. Haluin po natin. And then, ilagay po natin ang ating salted black beans. Haluin ulit. Lagay po natin yung ating bulaklak ng saging. And then yung chili flakes. Haluin natin. Tapos lagyan po natin ng tubig. 1 cup of water. And then, takpan po muna natin
Tapos, i-simmer natin ng 1 oras hanggang sa lumambot. Yung ating vinegar, towards the end na po yung paglagay para kasi pagka na mo yung vinegar, matagal po lumambot yung ating karne. Okay, so ngayon tatakpan po muna natin. At palambutin ng 1 oras or hanggang sa lumambot. Okay, mamaya babalikan po natin siya. Okay, titingnan natin. Nilagay ko na pala dyan yung vinegar. Sorry, hindi po nakunan. Naka-off pala yung camera. So, anyway, sinabi kong naka-ano na dyan, nakalagay ng vinegar dahil patapos na po ito. Luto na ito. Titikman lang po natin. Sarap. Nagbe-blend po yung alat sa matamis at saka yung kanyang vinegar. Kung sa tingin po ninyo maalat, pwede nyo pong dagdagan ng asukal. Kung sa tingin po ninyo matabang, dagdagan po ninyo ng soy sauce. Okay lang po yun. Depende po sa panglasa ninyo. Papatayin ko na. Okay. Ililipat na po natin. Malambot na po yung ating meat at para nang siyang kailangan yung para siyang gelatin, no? Yan, ibig sabihin malambot na. Okay na to sa akin. So, ililipat na po natin dito. At maya-maya, titikman na po natin. Ito na ang ating humba. Kaya mga mami dyan, takbo na po kayo sa kusina at magluto na po kayo. At ang mga Bisaya diha, mga kabisdak na ako, Bisayang dako, magluto na po tayo mga bay, Dudong, Inday.